Ayan, buksan ko na ito. Ano? Ayaw mo na yan. Kaya diba? Kasi wala pa lang ano yun, talo. At hindi namin alam. Nag-i-enjoy talaga. Kaya Ito lang ako. At nag-enjoy ka din kasi alam mong wala. Oo naman. Kaya hindi ako Siguro sa- habang umiinom tayo, tinitingnan tayo ni Bert. Ay, kaya naman pala nila. Oo nga, nakatingin ako sa'yo. Alam mo, grabe yun. Wala nga naman, kaganyan Isang ako. ganun, inaano ko. Kaya Nilalago tao. ko. Si Daisy ah. Lakas mo na uminom na ito. Kahit- Nilalago ko kasi sabi ko, Omaro, habol. Ako naman habol. Wala palang Kaya pala Sprite gusto niyo yun. sour cream. Lahat. Sour cream na lang. Kasi kaya gusto Hindi, kasi free siya nung ano, ang sarap na, Omaro. May gusto ko yung cheese. May cheese ka dyan. Ata. Wala na. Ito pinaka-favorite Yung ko nacho, yun. yung ano na lang, yung star chips na lang, Maro. Kasi buksan natin natin. Sarap! Para wala na. Kalamansi pala siya.